JDM number 1. Ako nga pala si Carl at pag-uusapan natin kung bakit addict na addict tayo sa JDM cars. Siguro para to sa mga taong kagaya ko na nung una hindi pa nagigets kung bakit JDM ang number 1 sa paningin ng mga enthusiast. At sa video na to, susubukan ko i-explain kung bakit gustong gusto natin ang mga JDM cars. Explain muna natin kung ano ang mga JDM cars. Ang ibig sabihin ng JDM ay Japanese Domestic Market. Ito yung mga kotse na ginawa exclusively para lang sa Japan. Maring matanong nyo, bakit ganun? Meron din naman mga Japanese cars na binebenta sa buong mundo. Hindi ba JDM din yung mga yon? Ang sagot dyan, lahat ng binebenta ng Japan ng mga kotse sa labas ng bansa nila, hindi JDM car. Kahit Toyota pa yan, Nissan o Mitsubishi. Ang tunay na JDM car, makikita mo lang talaga sa loob ng bansang Japan. Ito ay dahil merong ginawa ang Japanese car manufacturers ng mga parts at specs na sa Japan lang nila nilabas at hindi nila nilalabas sa global market. Lahat ng espesyal na parts, rare na kotse at mga kung ano-anong kakaibang features, nire-reserba nila para sa kanila lang. Sa madaling salita, mas madamot pa ang Japan kaysa sa kapatid mo nagtatago ng pagkain para hindi mo mahingian. Kaya naman pangyabangan talaga pag nagkaroon ka ng mga rare JDM parts. At yung iba gustong gusto pa na Japanese yung sulat sa manual at controls ng sasakyan nila. Okay, ngayon alamin naman natin yung mga dahilan kung bakit JDM number 1. Una, reliability. Nung unang panahon ng mga kotse, tinanggap na ng mga tao na kahit anong gawin mo, palagi talaga masisira ang kotse mo. At mayat maya ang tirik. Nagbago lahat yan nung dumating ang mga kotse ng Hapon. Nakaranas din tayo ng mga kotse na maaasahan at hindi gaanong ma-maintenance. Bibigyan ko kayo ng katunayan na reliable ang mga Japanese cars. Karamihan sa nakikita kong 90s Japanese cars ngayon sa Pilipinas, ipinasa na sa mga kaapu-apuhan. Kadalasan yung mga lumang Corolla at mga Civic, pinamana na sa atin ng mga tatay at lolo natin. Sa sobrang reliable, pangatlong henerasyon na ng may-ari, tumatakbo pa din ng maayos. At yung mga kabataan na pinamanahan ng mga lumang 90s na kotse, minomodify at pinapaganda ito para mag-stand out. Pansin ko din yung mga kabataan na anak mayaman ngayon. Lumang Civic, Subaru at Evo na ang mga laruan nila. Naalala ko Tamiya lang at Crash Gear ang laruan namin nung bata. Nahahati pa sa tatlo pag bumangga. Yun lang 'di ba masaya na? Kumpara mo sa mga bata ngayon. Engine swap ng SIR ang pinoproblema. Isang dahilan pa kung bakit hype na hype tayo sa mga JDM cars ay ang pop culture. Napanood nyo na siguro yung Fast and Furious. Nakalaro na siguro kayo ng Gran Turismo video game. At siguro napanood nyo na din yung anime na Initial D. Sobrang na-market ang kultura ng Japan sa tuning, drifting at racing dahil sa mga to. Dahil sa mga palabas, laro at comics na tungkol sa JDM culture, naging attractive at cool ang mga Japanese cars. Isang dahilan pa kung bakit addict na addict tayo sa JDM cars ay ang tunability ng mga kotse nila. Lalo na dito sa Pilipinas, mas maangas ka pag mas mabilis ang kotse mo. Dahil nagkalat na din ang mga parts, madali na sa mga car owners ang mag-modify. Madali na itong kalikutin, lagyan ng turbo at pabilisin. Ikaw bahala sa mods ng sarili mong kotse at gawin mong unique depende sa trip mo. Kung trip mo lagyan ng hood scoop ang Wigo mo, walang huhusga sa'yo. Palitan mo ng Evo bumper ang Lancer Pizza mo, walang huhusga sa'yo. Kanya-kanyang trip lang yan. Napag-uusapan na ang tuning. Meron pa ako nasagap na info. Sabi nila dati daw talagang pataasan ng horsepower at pabilisan talaga ang labanan ng mga European at Japanese cars. Pero nag-decide ang mga Japanese manufacturers na hindi na sila makikipaglaro ng ganito sa mga Europeans para maging mas fuel efficient at maging mas abot kaya ang mga sasakyan nila. Kaya daw yung mga Japanese sports cars noon, hindi umaabot ng 300 horsepower yung mga ginagawa nilang makina para dito. At ang strategy nila, kaya nila nilagyan ng ganitong limit ay para bigyan din ng pagkakataon na lumakas ang aftermarket at tuning scene sa Japan. Ibig sabihin, sinadya talaga nila yan para mag-boom ang tuning culture. Para yung mga kotse nila, mabibili mo na ng mura, pwede mo pang i-upgrade ng paunti-unti. Pwede mong palakasin pa ang makina ng mga JDM cars ng doble o triple pa sa factory stock horsepower. Ginawa nila to para kahit tight ang budget ng mga Japanese consumers, may enjoy pa rin nila ang customization nito. Ganyan kalupit ang mga JDM cars. Praktikal, maangas at reliable. Sana nakakagawa din ng mga Pilipino ng ganyan. Kagaya ng Japan at Korea, mga malulupit na sasakyan na gawang Pinoy naman sana. Please share this video at i-comment mo na rin ang feedback mo below. Mag-subscribe ka na din at salamat sa panonood.